Hey, what's up? Good day. Good morning sa ating lahat. Today is June 19, Friday, 2020. So, today guys, magbibiyahe tayo papuntang Gingoog City. Titingnan natin kung makakapunta ba tayo. Alright? So, before we proceed, please do support this channel by subscribing and hitting the bell so that you will be updated for our next videos. And also, thank you so much sa lahat po ng mga nag-suporta, sa mga nag-comment, nag-like, nag-subscribe. Thank you so much guys. Alright, so intro. Alright, so ngayon guys, I guess it is already almost 8 in the morning. So biyahe tayo. Siguro makakaabot tayo doon by 12. Pero mag-stop over kasi tayo mamaya kasi medyo malayo talaga. So yun, so, solo ride lang tayo ngayon guys. Solo. So dito po ako dadaan sa Claveria, Misamis Oriental. Titingnan natin kung makakapasok pa tayo dun. Alright, so later update ko na lang kayo mamaya. Okay, peace out. Yun no mga boss. Yeah, dito na tayo sa boundary ng El Salvador City. Not exactly the boundary, but I guess meron pang checkpoint dito. So let's prepare the mga documents natin. Alright, so titingnan natin kung ano ang kanilang hahanapin. So malapit na tayo sa Cagayan de Oro City. Konting-konti na lang at makakapasok na tayo ng Cagayan. So titingnan natin ngayon, ang daming truck. Ang dami. So ano ba talaga? Okay, so hindi na ganun. Hindi na ganun kahirap dito. Pero titingnan natin mamaya doon sa unahan, diyan sa boundary ng Upol at Cagayan de Oro. Titingnan natin kasi diyan baka may hahanapin sila. Pero let's see if makakapasok ko tayo. Kung hindi, uuwi tayo. Yeah. Inspired sa pagsusuot-suot, inspired kay Reed. So Reed for speed. There. Pero yung motor hindi inspired kasi wala pa tayong pambili ng big bike. Yan. So maybe in the near future bibili tayo. Siguro mga 400cc lang, mga ganun lang na motor. But today, at this moment, skip muna tayo dito sa ating Rusi SwishMono ZX125. Stick muna tayo dyan kasi wala pa tayong pambili.
Yan. So yun. Checkpoint. So ang dala ko lang talaga guys is ID. Meron akong ID dito. Tatlong ID, valid IDs. Meron akong ID ng PRC, license, at yung sa paaralan kung saan ako nagtuturo. DepEd, so saka papasukin nila. Alright, saan makapasok tayo? Oh, okay. So ayun, pasok na tayo. Yan. So welcome to CDO. Yan, CDO na tayo guys. Okay. So ayan guys, malapit na tayo sa boundary ng Cagayan de Oro at ng Taguluan, Misamis Oriental. So may checkpoint dyan. So titingnan natin kung makakapasok po tayo. Pero base sa recent update kahapon, hindi na raw need ang travel authority basta nandito lang sa region. So we are in region 10. So at lalong lalo na province pa rin yan ng Misamis Oriental. So walang problema dyan. But depende kasi yan sa pagpapa-implement. Merong iba kasi na stricto pa rin, di ba? So yan. Okay. Yeah boy. Oh, check. Yeah. Let's see. Initao sir? Na sir. DepEd sir? Good morning. Thank you. Alright, so yun lang. So sana walang aberya. So ngayon nandito na tayo sa Taguluan. So pagdating natin ng Villanueva, liliko tayo ng kanan doon sa market nila kasi sa Claveria tayo dadaan. Okay, nice. Alright, so ayan guys, nandito na tayo sa Villanueva sentro mismo. At dito dadaan tayo. Yeah boy. That is for National Highway and this is going to Claveria. So dito tayo dadaan dyan sa bundok na yan, oh. Okay, nakapagpagas na po ako at sana hindi tayo maubusan sa daan.